Kia Stonic, Kia Stinger GT, Kia Seltos at Kia Forte. Bibisita tayo ngayon sa Kia Motors Philippines para makita ang mga car displays nila dito. Sasabihin ko din ang presyo ng bawat kotse. Make sure na tapusin mo tong video na to para makita mo yung pinakamahal na kotse nila dito sa Kia dealership. Anyways, ako nga pala si Carl at pag-usapan natin ang mga kotse ng Kia. Short history lang. Kia, short for Korea International Automotive. Founded noong 1944. At ito ang pinakamatanda at pinakaunang car manufacturer sa Korea. Nag-umpisa sila sa paggawa ng mga bikes, tapos mga motor, at di kalaunan mga kotse naman. Sa kasamaang palad dahil sa krisis at mababang sales, nag-declare ng bankruptcy ang Kia noong 1997. Nakakalungkot na katapusan sa sobrang tagal ng car brand. Pero hindi nagtatapos dyan ang istorya. To the rescue ang dalawang kuya, ang Ford at ang Hyundai. At ayun na nga, nagkaroon ng malaking bidding kung anong kumpanya ang sasagip sa Kia. Ang sabi ng Ford, Kia pare, ako bahala sa'yo bro, magiging partners tayo bro, sakupin natin ang buong mundo bro, sheesh. Sabi naman ng Hyundai, Ford tol, pares kaming Asian nito ni Kia, ako na magiging partner niya, itabi mo, ako na. At ganun-ganun lang, na-outbid ng Hyundai ang Ford. Binili ng Hyundai ang 51% ng kumpanya ng Kia at sinalba ang naghihingalong car company. Sa kasalukuyan, may shares ang Hyundai ng 33% sa Kia Motors Company. Kung di ginawa ni Big Boss Hyundai ang move na to, baka wala ng mga kotse ng Kia ngayon. Good job Big Boss Hyundai at isa kang alamat. Ang unang kotse natin dito sa dealership ay ang Kia Forte. Unang inilabas noong 2009, ang Kia Forte ay isang compact car. Available ito sa sedan, isang coupe o hatchback version. At kilala rin ito bilang K3 car sa Korea. Pinalitan ng Forte ang Cerato sa lineup ng Kia at ginawa na may parehas na makina sa Hyundai Elantra. Attempt ito ng Kia para makapag-branch out kung saan ang consumers ay targeted sa mga kabataan na gusto ng modern at cool designs ng kotse. First impressions, simple, modern at elegante. Maganda at makintab ang exterior. Kita nyo naman parang pinunasan ng kiwi. Yung headlights niya parang mata ni Venom at napaka-astig. Dito naman tayo sa likod, kung makikita nyo, simple lang ang design ng taillights niya. Straight lang at kapansin-pansin din yung distinct na kulay ng pulang line sa gitna. Good styling para sa Kia Forte. Pag binuksan mo yung likod, meron siyang napakalawak na trunk compartment. Kasya din siguro ang 3 tao dito pag di na kasya sa loob. Doon naman sa pintuan, meron siyang mga controls para sa power windows, power locks, at meron ding lalagyanan ng mga resibo at abubot sa gilid. Malambot din yung upuan ng tinry ko at automatic na yung mga adjustment niya. Dito tayo sa gitna, meron siyang 2 cup holders. Automatic transmission ito at napakaganda din ng infotainment system. Merong simple at malinis na dashboard. Yung steering wheel, ang sarap hawakan at mukhang mabigat, mamahalin. Isa din sa mga favorite kong feature ay yung aircon vents dahil naiikot yung mga vents ng aircon sa ganitong design. Malaki ang storage sa gitna at glove box. Maluwag din ang space pag umupo ka sa likod. Very cozy. Overall, basic sedan na mukhang modern at masasabi natin na madetalye ang bawat sulok nito. Ang base model ng 2022 Kia Forte ay nagsisimula sa estimated price na 1,095,000 pesos. Dito naman tayo sa Kia Stonic. Ang Kia Stonic ay isang subcompact crossover SUV na inilabas noong 2017 sa Germany. Ang pangalan nito ay nagmula sa salitang style at iconic. Stonic, ito ang pinakamaliit sa SUV lineup ng Kia. Nakasabayan ng Sportage at Sorento. Halos kaparehas ng Stonic ang makina at interior ng 4th generation Kia Rio. Tignan natin yung exterior niya. Napakaganda, parang binuhusan ng mustard yung kulay. Yung headlights, kamukha din ng ibang mga Kia cars, parang mata ni Venom. At kapansin-pansin ang parang baliktad na letter C doon sa mga ilaw niya sa baba. Para sa akin, solid at good design. Nagustuhan ko din yung black roof niya na parang convertible ang datingan. Malakas din ang dating ng mga wheels niya at may signal light din sa side mirrors. Distinct din ang chrome door handles nito sa mga pintuan. Sa likod naman, meron siyang embossed at matatabang taillights. Pag binuksan mo sa likod, sobrang laki ng cargo space. Meron ding gray accents yung side mirrors niya at window controls, analog gauge, merong push to start button at gusto ko din yung bilog na aircon vents niya. Wala siyang center armrest, may 2 cup holder at napakadali kalikutin ng mga controls.
Malaki din ang glove box space. Natutupi din ang mga upuan nito at very spacious. Ang base model ng 2022 Kia Stonic ay nagsisimula sa estimated price na 765,000 pesos. Dito naman tayo sa Kia Seltos. Unang inilabas ang Seltos noong 2019 na inspired sa pangalan ng anak ni Hercules sa Greek mythology na si Seltos. Bagay daw ito sa karakteristik ng sasakyan na nagpapahiwatig ng speed at sportiness. Ayon sa Kia, ang Seltos ay direktang tinatarget ang mga millennials o mga kabataan na tech-savvy na naghahanap ng mga edgy na sasakyan. Pansin ko talaga napaka-hip at gustong maging cool ng Kia sa mga kabataan. Nice one, nice marketing, Kia. Ayun nga lang, narinig mo na ba ang Kia Seltos sa mga commercial? Parang di naman sikat ang kotseng to dito sa Pilipinas. Pero napag-alaman ko na sobrang sikat pala nito sa India, kung saan sobrang taas daw doon ang demand sa mga SUVs. Sa loob ng 4 na buwan mula nung nilabas ang Seltos, nakabenta ang Kia ng 40,000 units nito sa India. Sa exterior, kapansin-pansin sa kanya yung kakaibang pattern ng grille at merong straight silver lining sa taas ng mga headlights, kamukha ni Wailord sa Pokemon. Sa side profile naman niya, ang pinaka-distinct na feature ay yung malaking kurba doon sa likod ng sasakyan. Para makilala mo sa side view pa lang na Seltos ang sasakyan na to. Ang ganda din ang design ng mga wheels niya, parang pattern ng mga usa na may sungay. Dito naman tayo sa likod. Pagbukas mo ng likuran, sobrang laki ng cargo space. Pwede kang maglagay ng kama at pwede kang humiga dito. Pwedeng pang camping trips. Sa side doors naman, meron din itong controls ng mga power windows at kapansin-pansin ang chrome sa gilid na isang senyales na quality materials ang ginamit dito. May malinis na dashboard at sadly yung aircon vents niya hindi yung bilog na naiikot. Ang ganda din ng steering wheel at analog na gauge cluster. May maliit na Stonic din sa may gauge na nagsasabi kung bukas ba o sarado ang mga pinto ng kotse mo. Yung ilaw ng sun visor mirror sa bubong, interesting at kakaiba. Meron ding 2 cup holders at malawak na storage space sa gitna. Sobrang lawak din ito pag umupo ka sa likod. Nandito na lahat ng kailangan mo sa isang SUV. Mukhang napakatibay pa ng kahan nito. Ang base model ng 2022 Kia Seltos ay nagsisimula sa estimated price na 1,160,000 pesos. Dito naman tayo sa napakagandang Kia Stinger GT. Ang Kia Stinger ay nanggaling sa Kia GT concept noong 2011 kung saan tumulong din ang BMW Vice President at Hyundai sa engineering ng kotseng ito. Official na inilabas ang updated version nito noong 2020. Noong 2019, inanunsyo ng Kia ang pakikipagsosyo ng K-pop girl group na Blackpink para i-promote ang Stinger. Good marketing strategy. Yaman din namang intended para sa mga kabataan na mayayaman ang mga kotse ng Kia. Gumagamit ang Stinger ng pinaikling version ng front engine ng Hyundai Genesis at merong rear-wheel drive na platform. Damn, look at that car. Sports car ang datingan. Ang tapang na mukha, ang ganda ng mag sa likuran at overall sobrang angas. Tinitignan mo pa lang yung kotse. Matatakot ka na baka singilin ka sa dealership. Makikita mo dito sa grill na halos parehas lang siya ng mga mukhang tiger nose grill sa ibang mga Kia cars. Dito naman sa headlights niya, hindi siya mukhang mata ni Venom. Medyo mukha siyang mata ni Spider-Man. Pero mas astig dahil nagpo-flow yung headlight niya sa design ng body. Mapapansin din natin naka-contrast ng napakagandang red color yung chrome na side mirror. May mga dimples din siya dito sa mga vents sa magkabilang gilid. Dito sa likod makakakita ka ng 4 na exhaust vents at taillights na bagay sa design ng likuran. Parang medyo kahawig din sa Mazda 323 yung taillights nito. Pagbukas mo ng trunk, makikita mo yung dahan-dahan pagtaas nito at decent ang cargo space. Kung may gusto ka ilagay ng mga gamit dito sa likod, yan, malawak pa yung space niya. Sa loob, power lahat, merong analog and digital gauge cluster. Napaka-quality din ang pagkakagawa ng steering wheel nito. At tignan nyo naman, yung cambio napaka-simple, may reverse, neutral at drive lang. Syempre may USB port din at aux cable. Yung upuan naman, easy adjust sa driver at passenger seats. Meron din itong 2 cup holders dito sa gitna na may cover. Halata mo namang quality talaga. At long aircon vents na naiikot dito sa gitna. Sunglass holder sa taas at glove box storage. Sa back seat napakaluwag at meron ding 2 bilog na aircon vents. Sa baba naman ito merong 2 charging ports at grabe sobrang luxury at lalamigin ka talaga dito sa kotse na to. At eto nga pala yung dashboard niya. Sports car. Elegant black, gray at chrome accents.
Sobrang linis at syempre meron ding dome light. Ang 2022 Kia Stinger GT ay nagkakahalaga ng 3,325,000 pesos dito sa dealership ng Kia. First time ko makakita nito sa personal at sobrang astig talaga ng Stinger GT. Nakaka-inspire din minsan yung mga ganitong kotse pag tinitignan mo. At minsan, naiinggit din tayo dun sa mga merong ganito. Maaring tanong mo sa isip mo, mabibili ko ba to sa lifetime ko? Makakapag-drive kaya ako nito? Comment below naman kung ano yung mga dream cars nyo. Personally ngayon, ang dream car ko talaga ay yung mga bagong Toyota 86 sports car. Libre naman mangarap, 'di ba? Ang gusto ko lang sa mga ganitong kotse ay yung nai-inspire ako pag nakikita ko sila. At mas ginaganahan ako magtrabaho pag nakikita ko yung mga ganitong kotse. Share this video kung nagustuhan mo at syempre mag-subscribe ka na. Ako nga pala si Carl ng ICTV. Peace out.